spaghetti. Ano gagawin yan? Kaya nga, yan susog. Spaghetti, dali. O, pakita mo na yung spaghetti mo. Kung liligaya ka. Ba't magawa gano'n? Shembot, shembot. Palakpakan mo ako. Gusto niya yata yung umiikot. Anong gagawin kaya niya? Ayaw ko nga. Tama na daw, di ko kaya. Why, Layla? Baby, tama na yun. Nasabi ko sa'yo eh. Oy, may dinala. Sige, palo. Tandaya. Hindi, no. Tama, nasaktan yung kamay mo. Tatakunan di ko kaya. Kaya bahala ka ng pagkanuhan. Wow, ang ganda. Oy, may dinala mo dito. Bakit tayo? Ayaw pa naman. Oo, yan. Bakit tayo mo doon? Tanda mo.